everyone, this is Cleodine. Welcome to my channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and don't forget to click the notification bell on so you'll be notified sa every video upload ko. So guys, ang gagawin ko na naman ngayon is mag-haul ako. Pero iba na naman, guys. Ito naman yung mga present na tita ko na may binigay siya sa akin at yun yung pinambili ko sa mga gusto ko. So, let's get started. So, first guys is itong Play-Doh. Play-Doh ba ito? Oo, Play-Doh. Play-Doh at ito ay binili namin sa Toys R Us. Yan. Let's open it. Ooh. Bye-bye. Ay. Yay! Ito na siya, guys. Color pink. Color pink siya, guys, na Play-Doh. So, let's open it. Meron na naman siyang cover. Yeah. Easy lang, guys. Yeah! It's easy. That's magic. Wait lang, guys. Madingal road. Yeah. Dun, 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 dun. I don't want to look. I don't want to see. Ito yung anong titingis. Ina-open ko na. Oh! Wala. Ba't tayo matanggal? Wala. Wait lang, guys. So, yan, guys. Natanggal na. Ay, ba't ko ini-stretch? Hindi ito slime. Yay! So, ito na, guys. Meron pa natira. Hindi na matanggal. Ayaw matanggal sa container. Yan. Yay! So, lagay na natin sa container. Yeah. So, sa next na naman. Oh my God. So, open natin. Tignan nyo, guys. Madami na ito. Puro na. Puro na clay. So, next, guys, is... Hulaan nyo. Yes, you're correct. It's about slime. At sa expression namin binili. Alam nyo na yung gamit. Ano yung isang ingredients kung paano gumawa ng slime. Hindi ka makagagawa ng slime kung wala ito. You're correct. Hulaan nyo, guys. You're correct na talaga. Ito ay glue! Pero iba siya, guys. Glitter glue. Yan. Glitter glue pink. Elmer's Classic Glitter Glue. Make your mark. Ano to? Hindi ko maintindihan. Washable. So, pink glitter glue siya. Ay. At hindi pa dyan nagtatapos ang mga binili ko sa expression. Meron pang... wala na. Joke lang. Meron pang glitters. Ay, wait lang. Magkano? Ito yung bala, guys, is itong glitter glue is 86.50 pesos. Yan. So, ito namang dalawang glitters. Yung isa yung medyo light, parang lavender, is 29.75 pesos. Binili ko rin sa expression. At ito nga siya, guys. Ayan. At ito namang isa, guys, is ganito siya. Ayan. Parang yung may straight. Mas mahal to. Mas malaki, mas mahal. Mas madami, mas mahal. 36.75 pesos. Yun lang. Yun, guys. Yung mga binili ko sa expressions.
At next guys is binili ko naman sa department store, hindi sa superstore. Supermarket. Superstore. Yung department store is yung favorite kong bag. Wala nyo. Favorite kong bag is yung maliit. Pero, ginamit ko na siya guys. May mga gamit na siya sa loob. Excited na kasi ako. So, ito guys is magkano? Natanggal ko na yung tag, pero alam ko kung ilan yung bayad. 750 pesos lang. Kasi naka-sale. Pero pag hindi naka-sale, mahal to. At ito yung bagay sa akin na color. At meron siyang pocket dito na yung cover niya. Meron din siya dito. Yan. Sa loob. At madami pa sa loob. At tsaka sa back. Diyan. Ayan. So, close na. So, hindi pa ako nakapatayos. So, yun lang guys. So, thank you for watching my video. Please don't forget to click the notification bell on. Ay, wait lang. Gawin ako guys. Ulit. From the joke lang. So, thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe and click the notification bell on. So, you'll be notified sa every video upload ko. Inulit ko lang guys para ma-remember niyo. At, leave a comment down below, share, and hit that like button, and see you in the next video. Bye! Miss you guys. Gagawa ko ng next live sa video ko. Bye!